Ay, hirang, ngit-ngit. Video rin ba ikaw, iklaro? Video rin pa nung Pag-map dahil mo! Nag-video! Nag-video! Pag-map dahil mo ba? Nag-video! Yap! Yan sila dito yap! Wow! Uy, ayaw mo di kay Palawan dito rin. Masumbagan din ba? Wala. Magpagalaki ko na kaya kunin mo. Wala ko kadala. Pwede mo saro chike. Hello! Everyone! Hello everyone! Hi! Viral lang mo sa YouTube. Kayo? Ay, lagi ah! Lagi ko po ah! Yep. Ano eh? Abawag! Pinala ba siya? Sige, nangotot. DJ. Salamat, DJ, pinala pa rin sa tunga-tunga. Salamat.